Shout out nga po pala kay Love Love. So mag-ingat ka po Love dyan sa Kuwait. Stay safe. Sana makauwi ka na dito sa Pinas. Pagkatapos pong hugasan, so ibabad po muna natin mga 5 minutes. Pagkatapos is pakuluan na po natin. Lagyan po natin ng tubig. Alright. Okay. Alright. Hello mga Shy, it's me again, Dinasya Bisaya, and welcome back to sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So, kumusta po tayong lahat mga Shy? Mag-ingat po tayong lahat. Lalo na sa Surigao City, may local transmission na po. So, ngayon mga Shy, since meron pa tayong COVID-19, may pandemya pa po tayo, so may isi-share po ako sa inyo na at least naman kung wala po kayong pera na pambili para sa mga vitamins or what, so papakita ko po sa inyo, pwede po nating inumin araw-araw for prevention po sa COVID-19. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Mamaya pa ang duty ko. So, pupunta kami ngayon sa bukid ng mama ko. Ipapakita ko po sa inyo kung po ang pwede nating inumin. So, sa pang-araw-araw, pang-boost po ng immune system po natin. Really, so, sabayan niyo po ako. Tara, punta tayo sa bukid. Bago po ang lahat, before po tayo lalabas, so dapat mag-mask po tayo kasi bawal po lumabas kung walang mask. So, mask muna. A few moments later. Ayun. Dapat nakamask po tayo paglalabas. So, once again, tara, punta tayo sa bukid. So, mga Shy, nandito na kami sa bukid. Kukuha kami ng luita. So, tara. Yan. Ito po mga luita. Hala, mga tambok na diba? So, ito mga Shy, meron na akong luya dito. So, ito. Pabalik na ako ng bahay, so pwede na natin itong pakuluan ng tubig. Pagkatapos pong mahugasan, so ibabad po muna natin mga 5 minutes. Pagkatapos is pakuluan na po natin. Lagyan po natin ng tubig, at least mga 3 to 5 na baso na tubig. Out nga po pala kay Love Love. So, mag-ingat ka po Love dyan sa Kuwait. Stay safe. Sana makauwi ka na dito sa Pinas. So, yan. Yun lang mga Shy, sana may natutunan kayo. Wala naman pong mawawala pag gagawin niyo po ito. So, pang boost ng immune system po itong luya. Mag-ingat po kayong lahat. God bless you all. Stay safe. Stay at home. Kung maaari, lalabas lang po tayo kung importante po ang lalakarin natin. So, God bless you all. Bye-bye.